Serbisyong may puso, sama-sama tayo sa pag-asenso. Nandito na si Lorenzo Lori Galdores, tumatakbo bilang ating kapitan. Barangay, nandito na ang Team Galdores. Sila ay aktibo, maaasahan, sila ang tunay na kailangan. Lori Galdores, tumatakbo bilang kapitan nyo. Siya ang pinuno na ating kailangan para sa tunay na asenso. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Vote straight, Team Galdores. Naging konsehal sa loob ng 15 taon. Maraming proyekto ang kanyang sinulong, lalo na sa kabataan. Naging chairman ng maraming organisasyon. Iba't ibang problema kanyang tinutukan at nabigyan ng solusyon. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Vote straight, Team Galdores. Barangay, nandito na ang Team Galdores. Sila ay aktibo, maaasahan, sila ang tunay na kailangan. Lori Galdores, tumatakbo bilang kapitan nyo. Siya ang pinuno na ating kailangan para sa tunay na asenso. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Vote straight, Team Galdores. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Lorenzo Galdores ang ating piliin, siya'y maaasahan tuwing may suliranin. Si Kap Lorenzo ay handang makinig sa inyo. Vote straight, Team Galdores. Serbisyong may puso, sama-sama tayo sa pag-asenso. Barangay Fransa, muling magkaisa at magsama-sama tungo sa samahang may pagkakaisa at pagtutulungan. Nandito na si Lorenzo Lori Galdores, tumatakbo bilang ating kapitan. Lorenzo Lori Galdores, iboto para kapitan. Vote straight, Team Galdores. Narito po ang bumubuo ng Team Galdores, ang samahan na aktibo at garantisadong magiging kapartner natin sa pag-asenso. Sa pangunguna ni Kap Lorenzo Lori Galdores, mga bagong muka at mga subok na natin sa pagseserbisyo. Para Kagawad, Kagawad Benedicta Seling Nuncio, Kagawad Cecilia Cecil Celso, Kagawad Alexander Cadondon, Kagawad Simeon Luding Delfin, Kagawad Ruben Punay Navidad, Kagawad Leodigario Leoni Cabrera, Kagawad Freddy Cabaluna. Para SK Chairwoman,
SK Danica May Miko. Para kapitan, Kapitan Lorenzo Lori Galdores. Vote straight, Team Galdores. Serbisyong may puso.